So hello guys! Welcome to my channel! And ako pala si Cathleen Dayao ang nagsasabi, ako ang maganda at ako nagmamaganda. Lahat tayo ang magaganda! O yan! So lahat tayo magaganda. So ito ang first vlog ko na legit. Pupunta tayo sa Sinakan sa Tagaytay! O, diba? Ganun! Yun! So, pupunta tayo Tagaytay and ngayon lang, like, kahapon lang, diba, tumawag ako sa reservations, diba, ganun lang. After tumawag ko, ngayon kami aalis, kahapon, tapos bukas. A few moments later. O, diba, late pa ako natulog para makapaghanap ng reservation. So, syempre, this is my first vlog, then... Yes! Kaya ako bumayin na yun kasi tapos ko na lahat ng plates ko sa school ko. Wow! Bilis! Ganyan tayo dapat. Mabilis tayo mag-isip. Hindi, joke lang. Mabilis. Advance natin ginagawa yung plates natin. Wag na, like yung assignments natin, advance natin ginagawa. Wag natin ibukas at ibukas. Wag natin, si Kong TV kasi bukas at bukas. Pero, it depends on you kasi. Diba? Ganun! O, diba? So, pupunta tayo Tagaytay. So, we are packing our luggages. And we are packing our bags to go to Tagaytay. So, kasama ko, lola ko, daddy ko, and mommy ko. Diba? Ganun. Pupunta tayo Tagaytay at yung lola ko kasi, gusto niya pumunta rin na Tagaytay. Diba? Ganun lang naman tayo eh. Gusto natin masyal tayo, tapos mag-unwind. Diba ganun tayo mga, diba ganun? Oh, palakpakan naman dyan mga tao dahil pupunta kami Tagaytay. Ano naman ko? Diba palakpakan? No, diba? So, pupunta tayo kami Tagaytay noon. So, abangan nyo kami sa, mamayang sa vlog. Okay? So, 1, 2, 3. Hello guys! Nandito na ako sa Dasmariñas Serin! At nandito ako sa Dasmariñas and we are going to Tagaytay. Say hi! Hi! Say hi! Say hi! Hi! Say hi! Tingin ka dito. Hi! Oh, ito na yung mommy ko maganda. Wait lang, mataniwanag. Wait, ayan. Say hi! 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 Tapos ito yung daddy ko, nagdo-drive ng car. Traffic dito sa Tagaytay. Traffic dito sa Tagaytay. So we are... Ay, traffic pala dito sa Dasmariñas. I'm so sorry na lahat tayo nagkakamali because we are people. We are people. And dahil people tayo, nagkakamali tayo minsan. O, diba? Diba? Diba ganun? O, sige. Let's meet you up in Tagaytay. Bye-bye! Hello guys! Andito ako sa Jaytee's Kainan! Okay. Jaytee's Filipino Cuisine. At ang may-ari na to ay si Mrs. Mojica. Okay, so nakita ko lang sa dyaryo kaya okay, yun. So this is Jaytee's Bulalohan and this is the home of best bulalo and kare-kare. O yun. So guys, nandito ako sa Tagaytay at mamimiss ko na kumain ng bulalo, diba? Ang sarap-sarap ko yung kumain ng bulalo. So, halika, let's go! Hi guys! Nandito tayo sa Jaytee's Kainan. Kakain nga tayo ng best bulalo nila dito. So, mag-food review tayo dito sa Tagaytay. Yes! About sa bulalo. Bulalo. Diba? Bulalo. So, halika na. Mag-food review na tayo at tumingin na tayo ng view. Halika, tumingin na tayo ng view. Hi guys! Kakain na tayo ng bulalo. Kakain na tayo ng bulalo. Specialty from Tagaytay, the city of pine. So, ayan. So, ito na ang bulalo. So, ayan, bulalo with rice. Sa Jaytee's, titikman na natin
ang bulalo ng Jaytee. So, alika na, kumain na tayo at let's go! So, i-rate ko na yun sa baon niya to. I-rate ko na yun sa baon na to sa ano. Ito, so kakain na ako Tolok. So, masarap naman ng bulalo dito. Mag-recommend ko siya sa inyo. Pero ang masasabi ko lang, hindi ito yung pinakamasarap na bulalo na nakain ko dito sa Tagaytay. Pero masarap siya. Kaya halika na at dayuhin natin yung Jaytee's. So, ilalapag ko dyan yung contact number at saka name ng restaurant. Kumain sa Jaytee at mukhang nasarapan talaga ako. Pero i-recommend ko sa inyo itong Jaytee's na kainan. So palabas na ako at look at outside. Tingnan nyo yun sa labas. Tingnan nyo. Tingnan nyo yun sa labas. Diba look? Umuulan. Pero bongga! O diba? Lamig! Parang kaya ako nasa freezer. Ay, di joke lang. Wala ako sa freezer pero alam mo, malamig siya dito sa Tagaytay, o diba, nagsusog, ayan o, diba? O, kala nyo nasa Beijing, Korea, pero wala, nasa Tagaytay talaga ako, diba, ganun? O, diba? Bakit ganyan? O, natatanggal pa yung mask ko, so, pupunta na ako sa kotse na yon at mag-check-in na tayo sa Tagaytay. Hi guys! So, nandito na tayo sa hotel. Diba? Mabilis natin. Siyempre nasa hotel na tayo. Mag-check. Anong gagawin natin? Edi siyempre mag-check-in na tayo. Alam ko naman mag-check-out na tayo. Wala pa ka tayo nasisimulan. Mag-check-out na tayo. So, mag-check-in na tayo sa hotel. Diba? Siyempre hindi naman tayo mag-check-out. Mag-check-in. As in na in. Diba? Diba ganun? Halika na. Saya, pumunta na tayo sa hotel na yon at let's see the room. Okay, let's go! Fast forward ka lang to. Okay. Itong Serin is ba kailan tong tinayo? Wala pa po siyang isang taon, ma'am. Wala pa. So, wala pa siyang 1 year Wala itong pa po. Serin is. Opo. So, ito pala yon lola ko and also my loving mom. Diba? So, yung room ba? Ano room number namin? 1009 po. 1009. Saan? Yung Serin is ba? Ano yung mga malalapit na location niya? Bale, may Serin Mall po. Ayala Wait, Mall. ano ulit? Ano ulit? Ayala Mall, ma'am. Ayala Mall. Lourdes Church. Lourdes Church. Fora Mall. Fora Mall. Saka po, Yun lang. Pero, Ayala mo, Serin, ano ba nga pala ang pangalan mo? Raychelle po, ma'am. Raychelle. Raychelle, caretaker ka dito, Opo. di ba? Caretaker ka dito. So, eto na yung kwarto. Papasok na tayo sa mahiwaga kwarto. Di ba? Mahiwagang kwarto. Sige, let's go, Langga! See? Okay, let's go. Ito na yung kwarto namin. Ayan. Ayan. So, ito yung bed. Tapos, ito yung sofa. Tapos, ito yung pull-out bed. Ito yung double bed. Tapos, ito yung TV. So, ito yung design ng, so papakita ko later.
So, ito na, i-interviewin na natin si Miss Raychelle. Okay, let's go. Miss Raychelle, ano po yung apelido nyo? Cabanes po. Cabanes. Di ba ito po unit ng 1009. Ito po yung 1009. So, ito po yung 1009. So, ano po yung mga ibang unit nyo? Unit 504, 523, 522, at saka po 316, ma'am. 531. Magkano yun? Condo dito sa studio, 1 bedroom or 2 bedroom? Ang studio ma'am po ay 2.5 per night. Tapos po ang mga 1 bedroom po 4.5 and 2 bedroom 6,000. Okay, ilalagay ko po dito ang contact number ni Miss Raychelle. Ang ganda-ganda niya today, di ba? Di ba? Diba? So, syempre, ipapaano ko. Okay, sorry. Okay, di ba? So, eto po yun. Ano namin, tawag dito, check-in na namin. So, papakita ko lang sa inyo kwarto and pupunta naman ako sa mall, sa Ayala Mall, Serin. Okay, bye! Hello guys! This is our Jaytee! Pangalawang araw na to, bakit? Di ba ganun? Oo, di ba? Pangalawang araw na. So, ito hindi tayo pupunta sa mall kasi malungkot, wala na kami oras, alam nyo naman, di ba? Ito na yung kwarto namin, so sobrang gulo na, di ba? Siyempre, natulog kami, alam ka naman kapag natulog kayo, di ba? Hindi naman baruya. Siyempre, magiging baruya. Di ba ganun? Oo. Di ba? Tapos ayan yun. Ano namin? Ayan. Tapos, yan yun. Ano namin? Sofa. So, medyo magulo na. Ito yung bahay ko. Ayan. So, eto, nagpunta kami Tagaytay. So, this is our day 2. So, ako na lang daw kakain kasi this is my own lockdown. So, pupunta kami bulaluhan ulit at kakain ng bulaluhan. Pero okay lang, let's try. Because sulitin na natin pagpunta sa Tagaytay. Ay, hindi pala siya City of Pines ha. Bali talaga ako, sorry. So, yun. So, ayan. So, pumunta na kami sa Bulalo Point. So, nagbihis na ako, nag-ready na ako. Pero medyo magulo pa rin ko. Kasi hindi naman ako masyado nag-aayos sa buhok. So, yun. So, let's go. Tapos mag-Starbucks na kayo din kami para po sa sightseeing. Come on, let's go! Hello guys! Nandito na naman ako sa Tagaytay! O, diba? O, nandito ako sa Bulalo Point. Anong kilometer range to, kuya? Kilometer ano? Kilometer here. Anong kilometer na to? Anong address? Crossing Mendes East. Crossing Mendes East. O, diba? Nandito ako sa Bulalo Point. Kaya halika na, let's go! Sa Bulalo Point. Pero, look at the view. Ayan yung veranda niya. So, yan. So, hindi siya masyadong taal view. Pero, punta tayo later sa Starbucks para makikita ng view. So, ayan. So, nandito na ako sa Bulalo Point. And let's order. So, hello guys. So, nandito ako sa Bulalo Point. Kakain ako ng bone marrow. Ay, bulalo. And, titignan na natin. So, let's go. Ito muna kainin natin, bulalo. So, yun na tayo. Sa
sabaw niya, masarap. Kasi dun sa Jaytee's, yung restaurant na kinainan ko na kahapon, yung gulay niya, medyo fresh. Tapos yung bone marrow niya, lasang rice lang, pero yung sabaw niya yung nagpasarap dito. So, ito na yung bulalo. This is for you. Joke lang. Sige, food trip na tayo. So, yung pinakjet naman niya, medyo masarap. Yes! Pero yun, ang palaya niya medyo mapait. Masyado type na ang palaya. Pero, ibang part sa gulay niya type ko. So, yun. So after kumain, babalikan ko kayo. So, hello guys. So, going na ako sa Bulalo Point. Ayan, sa Bulalo Point. Ayan, so, pauwi na. Pupunta na tayo papunta na tayo sa Starbucks! Pupunta tayo sa Starbucks. So, mamili ng coffee drink. Review ko dito ay masarap naman yung pagkain, masarap yung bulalo, masarap yung pinasbet. Kaysa dun sa unang kinainan natin. So halika na, pumunta na tayo sa Starbucks. So hello guys, nandito na ako sa Starbucks, Tagaytay. Nandito ako sa Calamba Road na Starbucks, Tagaytay, Calamba Road na Starbucks. So halika na! Larga! Let's go to the Starbucks! Tagaytay! Let's go! Ay, temperature ba yan, kuya? For a moment. No, 35 35.6. po. Okay. Let's go. So, hello guys. Nandito ako sa Starbucks Tagaytay. Ito naman sa chocolate chip with frap. So, ito na. So, titingnan na natin yung view. Yung mahiwagang view dito sa Tagaytay. So, let's go. Siyempre, hindi mawawala ang selfie natin. Okay, so 1, 2, 3. So, tapos na tayo. Uminom sa Starbucks. So, pauwi na tayo. Sasabihin ko na yung mga natutunan ko for this vlog. Ito na yung matututunan ko for this vlog. So, later na lang. So, okay. Bye-bye! Hello guys! Ako pala, kalala niyo na ako. So, back to, ulit aral-aral, para matalino, diba? Ganun. So, nag-enjoy naman ako sa Tagaytay 2 days natin. Nag-overnight tayo sa Ayala, Serin. Tapos, nagbulalo tayo 2 beses, diba? Tapos, pa tayo. So, nagkamali ako doon sa City of Time. Sorry. I am sorry. I'm so sorry, ha? Sorry. Pero hindi siya City of Times. Pero malamig lang climate sa Tagaytay. So, nag-Starbucks din tayo. So, kumain tayo ng bulalo. Nag-overlooking view tayo. So, sana na-enjoy nyo. And please don't forget to press the subscribe button. Please do not forget to click the subscribe button below. Ayan. So, nahawakan ko na. Subscribe button. Ayan. So, okay. And please don't forget to like and share this video. Ako na pala si Cathleen Dayao. And bye-bye. And see you in my next vlog.